Hi ate, aga mo today ah. Hi, buti nga. Walang gaanong trabaho at hindi masyadong traffic. Kumusta ang pag-apply mo sa trabaho today? Ganun pa din. Pumunta ako sa 2 face-to-face interview sa Ortigas. Yung isa, ang baba ng sweldo Pero yung isa, gusto ko yung trabaho at maganda din yung sweldo. Sana doon ako matanggap. Dumating na nga pala yung bill ng kuryente at tubig. Akin na, babayaran ko sa sweldo. Saka Jello, pakitingnan mo nga yung gamit natin sa kusina ha. Ilista mo yung mga kailangan bilhin sa grocery. Mag-grocery ako sa sweldo. Gusto mo ba samahan kita? Mas maganda pero yun ay kung wala kang job interview. Mas makatulong ka sa ate kapag nagtatrabaho ka na. Hayaan mo ate, hindi ako titigil sa paghahanap. O siya, magluluto na ako. Ate, ano bang hapunan natin? Magluluto ako ng chop suey. Oh, bakit bigla ka nalungkot? May ibang ulam ka ba na gusto? Wala, ate. Ay, namiss ko lang si mommy. Ang sarap niyang magluto ng chop suey. Yung may konting sabaw tapos medyo malapot. Ay, malulutong yung mga gulay tapos lalagyan niya ng maliliit na hiwa ng liempo na medyo crispy din. Hipon, tsaka binalatang itlog ng pugo. Ang tagal na pala nang huli kong matikman ng chop suey ng mommy. 3 taon na simula nang mamatay siya pero miss na miss ko pa din siya. Sakit pa din Hi Jello. Halika nga dito. Ako din naman Miss ko na din si mommy. Ganun na yata talaga. Kapag namatayan ka na magulang, nag-move on ka pero every now and then, mangungulila ka pa din. Minsan masakit pa din. Pero di bali Jello, nandito naman ang ate Pipilitin kong tapatan yung chop suey ni mami. Uy, sorry ate. Na-pressure ka yata. Ate? Yes, Jello? Ate, thank you Ang swerte ko kasi ate kita. Ay sus, parang may gusto ka na namang ipabili sa akin sa sweldo Good morning, Dad. Ang ganda ng gising nyo Saka yung aura nyo, kakaiba. Masigla at masaya. Siyempre naman. Sabi nga nila, every gising is a blessing. Totoo naman, Dad. Dad, nakita niyo yung gamot niyo sa ibabaw ng lamesa? Oo anak, inayos ko na sa pillbox. Salamat Welcome, Dad. Huwag niyong kakalimutang inumin araw-araw para maganda ang resulta ng quarterly checkups natin kay Doc. Oo anak, sa susunod na check-up nga. Pakitanong mo nga sa doktor kung pwedeng bawasan yung gamot. Wala naman akong nararamdaman Dami-dami. Ganun talaga, Dad. May basihan ng reseta ng doktor. Diba every once in a while, nire-require kayo ng lab tests? Doon yung nakikita kung ano ang mga gamot na kailangan ng katawan nyo. Basta. Nararamihan pa din ako. Tuwing kakain na lang ako, kailangan kong uminom ng gamot pagkatapos. Pagkatapos uminom ng gamot, uminom kayo ng gatas Kailangan yun para lagi matibay ang buto. Saka yung mga prutas sa ref, para sa inyo yun. Kainin nyo at baka mabulok lang, sayang naman. Kinakain ko naman. Salamat anak Siya nga pala, wala nang baterya yung relo ko. Di na umaandar. Akin na Dad. Papalagyan ko ng battery bago ako umuwi mamaya. Salamat anak. Jello? Hi ate, kadarating mo lang? Kanina pa. Di na kita ginising kasi baka natutulog ka. Nakaluto na ako ng hapunan. Pakitawag naman si Daddy. Umalis si Dad magpapagupit yata. Eto na pala. Dad? Bakit parang gulat na gulat kayo? Dad, bakit yun naman naisipang magpagupit ng ganyan? Bakit? Di ba maganda? Dad, yan yung buhok ng mga K-pop artists. Tusok-tusok. Pangbata yung gupit na yan. Baka lang nakalimutan natin senior citizen na po tayo. Hindi lang nagpagupit si Dad. Nagpakulay din ng buhok. Masyadong blonde, Dad. Bakit? Kailangan ba kapag senior citizen na, magmukhang matanda talaga? Hindi naman, Dad. Pero sana yung medyo bagay ng konti sa edad nyo.
Ang dami niyong bitbit. Ibaba niyo muna sa sofa para makapaghapunan na tayo. Ito ba? Oo, namili ako ng konti. Bumili na rin ako ng konting damit. Wow! Patingin nga, Dad. Teka, parang para sa akin yata tong mga to eh. Hindi. Siyempre sa akin yan. Ba't ganito? Butas-butas yung pantalon. Makukulay tong shirts. Isusuot nyo talaga to, Dad? Bakit hindi? Wala namang masamang sumunod sa uso. Ayaw nyo ba nun? Mukhang bata yung daddy nyo. Baka feeling bata, Dad. Kain na nga lang tayo? Ang sarap ng weekend! Hindi ko na kailangan gumising na maaga. Mukhang seryoso usapan niyo ah. Upo ka, ate. May sasabihin daw si Dad. Yes, Dad? Mga anak, meron sana akong ipagtatapat sa inyo. Ano yun, Dad? May girlfriend na ako. Oh? Tama ba ang dinig ko? Girlfriend? Kailan pa? Sino, Dad? Kilala ba namin yan? Bago pa lang kami. Mag-iisang buwan pa lang. At saka hindi nyo kilala. Saan nyo nakilala, Dad? Receptionist doon sa parlor na pinupuntahan ko. Medyo bata nga lang sa akin. 18 years old. Medyo bata, Dad? Sobrang bata. Hindi ba napagkakamalang bunsong anak nyo? Dad naman eh. Madami-dami naman siyang napagdaanan na sa buhay, Kayla. May 2 anak na nga. Single mom. Single mom pa? Dad! Basta, huwag kayong magpapakasal ah. Saka mahal ba talaga kayo ng babaeng yan? Hindi nyo nga alam ang tunay na motibo niyan kung bakit nakipagrelasyon yan sa inyo? Tsaka Dad, ready na ba kayo sa mga sasabihin ng mga kamag-anak natin? Sa magiging mga comments ng mga kapitbahay natin kapag kumalat yung relasyon nyo? Ano namang masama? Biyudo naman ako. Hiwalay naman siya sa asawa. Wala naman sigurong masama kung gusto kong lumigaya ulit. Wala naman ngang masama kung makipagrelasyon kayo ulit, pero ilagay nyo naman sa tamang lugar, Dad. I am sorry, pero nahihirapan akong tanggapin. Excuse me. Saan ka pupunta? Magpapahangin muna ako sa labas, Dad. Uy, Kayla. Parang sama talaga ng loob mo. Kitang-kita sa mukha mo. Sorry, Andrea ha. Ang sama lang talaga ng loob ko, Andrea. 18 years old ang ipinalit sa mami ko. Grabe naman yun. Sana man lang byuda o di kaya matandang dalaga. Yung malapit-lapit naman sa edad niya. Yung marunong naman sa buhay. Anong alam ng 18 years old, Andrea? Kaya bang magpakananay sa amin nun ng kapatid ko? Mas bata pa nga siya sa amin eh. Tapos kukuha lang din ng bagong asawa, may sabit pa. May 2 anak na. Yun na nga eh. Matanda pa kayo ni Jello sa kanya. Ano bang nangyayari dyan kay Tito? Ewan ko ba? Kaya pala lately kung pumorma akala mo teenager. Yung gupit parang K-pop. At kung manamit, butas ang pantalon, makukulay yung shirts. Pinipilit palang bagaya yung teenager niyang girlfriend. Ang nakakatakot pa dyan, paano kung mabuntis ni Tito yan? Simula na naman siya, gatas uli, diaper, magpapakaral na naman. Sa halip na ini-enjoy na sana niya yung retirement niya, may bagong responsibilidad pa siya ulit. Hindi ako sure kung naisip niya ba yun. I mean, matalino naman yung tatay ko. Kaya nahirapan talaga akong intindihin kung anong tumakbo sa isip niyan. At nag-girlfriend ng 18 years old? Kayla, sandali lang ha. Kunin ko lang yung delivery. Nagpa-deliver ka? Anong in-order mo? Ice cream! Rocky Road yung in-order ko kasi yun ang paborito mo. Diba? Sabi nila, walang taong kumakain ng ice cream na malungkot. Nakakita ka na ba ng kumakain ng ice cream tapos umiiyak? Talaga. Tingnan mo, di ka pa nga kumakain ng ice cream, natatawa ka na. Salamat, Andrea. Best friend talaga kita. Good morning, ate. Anong oras ka umuwi?
Sobrang late na siguro. Nakatulog na ako, wala ka pa eh. Late na nga, Jello. Nagapunan ka naman kagabi? Nagprito lang ako ng hotdog ate. Yun lang naman alam kong lutuin eh. Ay, kawawa naman ng kapatid ko. Sorry, Jello ha. Kinailangan ko lang talagang umalis kahapon eh. Para kasing sasabog yung dibdib ko sa sama ng loob. Ay, naiintindihan ko ate. Hindi bale, ipagluluto kita ng masarap na ulam ngayong tanghalian. Anong gusto mo? Ayan, sinigang na baboy ate. Sige, magsisigang ako ng liempo. Yung may konting taba sa gilid. Lalagyan ko ng kangkong, okra at labanos. Siyempre, lalagyan ko din ng gabi na palalambutin ko hanggang lumapot yung sabaw. Tapos, lalagyan ko ng maraming kamatis at pinigang katas na bunga ng sampalok. Diba? Gusto mo yun? Nako ate, oo. Lalo na kung yung sausawan ko, patis na may sili. Magluto ka na nga ate, nagutom ako bigla eh. Teka muna, ang daddy, Jello. Umalis na naman, as usual. Ha? Ang aga-aga pa. Saan daw pupunta? Hindi sinabi eh. Anong oras na naman kaya uuwi? Ate, malamang gabi na naman. Hay, Jello. Nag-aalala ako kay daddy. Ako din ate. Oh, bakit gising pa kayo? Hindi pa kami makatulog, Dad. Kanina pa namin kayo tinatawagan, hindi kayo sumasagot. Matanda na naman ako para hanapin nyo. Dad, lately kasi hindi na kayo nagpipirmi dito sa bahay eh. Weekends nga lang tayo kompleto, wala pa kayo. Saka anong oras na? Dad, hating gabi na. Oo nga. Kailangan ko din namang bigyan ng quality time tong si Sheila. May naisip nga ako eh. Ano hong naisip nyo? Naisip ko kung ano kaya kung patirahin ko na lang si Sheila dito. Po! Ano ba? Nang sa ganun, hindi na ako umalis para puntahan siya. Kasama ko siya. Kasama ko din kayo. Dad, seryoso ho ba kayo? Hindi pwede. Hindi ako handang pakainin niyang girlfriend nyo. Dad naman eh. Ate. Kapag tinuloy niyo yung plano niyong patirahin yung babae dito, ako nga alis sa bahay na to. Makatulog na nga. Ate? Jello, pasok. Ate, okay ka lang? Siyempre hindi. Grabe, Jello. Hindi naman ako nagrereklamo pero napapagod din ako sa kakatrabaho. Alam ko, ate. Hiniwalayan ko nga yung boyfriend ko kahit mahal na mahal ko kasi pinili kong unahin yung obligasyon ko dito sa bahay. Kayo? Tapos si Dad mag-uuwi ng 18 years old? Bayaan mo ate. Kakausapin ko si Dad. Baka naman makuha pa sa paliwanag. Sana nga, Jello. Sana nga. Ate, iiwan mo nga ako? Hindi, ano ka ba? Isasama kita kung gusto mo. Huwag mong iiwan, ate. Siyempre, hindi. Ano ka ba? Jello, tingin mo ipagpapalit tayo ni Dad sa babae niya? Hindi ko alam, ate. Ang nakikita ko lang, mahal ni Dad yung babae. Mahal din naman niya tayo, pero syempre, may mga pangangailangan din ng Dad na hindi naman natin kayang ibigay. So payag ka na 18 years old ang girlfriend ni Daddy? Uy, hindi ate, hindi. Alam mo, alam ko namang malungkot ang Dad. Gusto ko naman din na may makasama siyang tumanda, pero sana, yung kasabay niyang tatanda. Yun din ang point ko eh. Huwag namang 18 years old. Ang sagwa. Nakita mo na ba yung girl ate? Hindi pa, ikaw. Sa Facebook lang, nahanap ko. Ito. Yan. Siya yan? Kulay blue ang buhok? Ang haba pa ng kuko. Diba? Parang agila. Pero ang iksi ng palda. Tama na nga, Jello. Ayoko nang makita at naalibadbaran ako. Kumukulo ang dugo at umiinit ang ulo ko sa babaeng yan. Ay, itulog mo na lang ate. Tulog ka na din. Huwag mong kalimutang magdasal ha. Oo ate,
Ipagdarasal ko na magising si Daddy sa katotohanan. Ako din, Jello. Sige, good night, ate. Ang bango ng sinangag. Amoy na amoy yung tostadong bawang. Pinartneran ko yan ng longganisa at saka mainit na kape. Upo na, anak. Mag-breakfast na tayo. Himala, Dad. Sabado ngayon pero nandito kayo sa bahay? Ayaw mo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!